Bouquet of mud crabs full of algae. Sus, kalami. Kain. Sus, kalami. Tuslog na suka. Wow. Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, mayroon ko ditong bouquet of mud crabs full of algae. Yan, grabe ang pula oh. Ang dami nito mga studio. Nag-crave kasi ako ng algae lang. Kahit wala ng laman ma. So kainin natin ngayon. Puro algae at saka suka na mayroong mga lamas. Manghang to mga ka-studio. At siyempre, bahaw. Nagmay lang. Ubang gym na kurunda. So tara mga studio, hindi natin patagalin to. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. So tara, kain tayo. Let's go. Lagyan ko mga ng suka to. Sus, kalami yan eh. Let's go, arita sa asam ni mo. Eh, tambo kayo. Yan. Okay. Tara, sausaw natin. Sus, kalami. Kain. Aligi, aligi. Sarap talaga, aligi. Paborito ko to eh. Talagang aligi lang yung target ko dito mga studio. Maraming salamat sa nabilhan ko nito sa Crab Pro. Yan o, ang taba. Yan yung tara niya. Sausaw natin.
Grabe ang taba talaga kasi ang lalim ng aligi ma. Kuha mo na ako ng kutsara ha. Sus kalami. Tuslog na suka. Wow. You know? Grabe kadaghan mo. Kalami ani. Kain po. Grabe, taba mo. Quality, ang tataba oh. Suka, sus kalami na. Yan.
Mayroong nasali ng mga ungbak. Grabe, panalo, ang sarap. Craving satisfied. Grabe, ang dami ng aligi nun. Kita-kits sunod ng mga video.